Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga bossing mo? Ayan, nag-ready na kami. Kasi babiyahin na kami papuntang Danao. So ayan, kasama ko dito si Rizon. So ayan, taga-video na ngayon. So ayan mga bossing, samahan nyo kami papunta doon. Let's go! Hintay mo na namin dito si Justin mga bossing. Kasi mahirapan siya sa pagdala ng mga dalanin niya. Dito siya dadaan mga bossing. Ang tagal. O dito. Basta ang pagkakalam ko dito siya dadaan pag hindi maputik yung daan. Pero dito siya dadaan pag maputik. Nandun kasi sa kanila yung sa likod. Grabe kay Mitong. Oh. Shoutout muna yung mga kwe-kwe. Shoutout sa mga kwek-kwek dyan. Yo, good luck sa amin mamaya. Cheers. Let's go. Let's go. Ape, ape. Mga bossing oh, ayan. Listing street bullet dyan mga bossing. Ay, may mga bagok na dito. Yan, drop natin po. Ayan yung reflective. Pero yung dasinas natin. Kasada na boss. Sa may bulbuk. Tatlong sinner mga bossing. No? Nabenta na yung tatlong sinner. Bali, 6 na lang kasi yung natira dito. Ayan, 3 na lang. Yung drop. Nakikita mo. Lingis sabi. Lingis sa. Sa mga kwe-kwe dyan. Sana all. At 5 na nabili niya. Boss, good mic stamin mo po. Mga bossing, kakarting lang namin dito. Akala ko marami sila dito mga bossing. Kami pa lang. So balik dalawa pa kami nagmotor dito. Ayan, nasan na kayong iba no? Siguro natutulog pa sila, no? Tsaka si Hinson, wala pa dito mga bossing. Natutulog pa yun. Tara di ay. Kamusta na yung red light girls mo, Hinson? Sus, wala ka. Nagugutom ka. Wala ka bang kain, no? What's up mga bossing? Ngayong araw mga bossing, may sayaw kami mga bossing sa Danao. Okay? Ayan mga bossing, ito yung pinagmamalan. Pareho na kami, meron kaming 2 GoPro. Kwe kwe. Shoutout. Di kita sumunang na beautiful. Kalikuan. Shoutout sa kwek-kwek lagi. Shoutout ko sa mga kwe kwe dyan. Okay, pabilog. Sa fireball ninyo. Ano ba? Inang di ba? Mukha fireball mo anak mo. Kitso na mo straight line. Wala na to. Wala na. Dito na mo bang ama fireball. Teng and poop. Di namin magdakalin nga ito koy. Wala na. Dito na Usaragit, ana. usaragit. Nagkuha ko dira sa 16. Nagkuha po ko dira sa banner sa 16. Sakto yung kasi 5 minutes Yeah, ko. kaya katong ending. Oh, sa ending po. Ana na po nako katong nako Okay, bita ka ng gamay. Sa'yo na maabot dito para makakuha. para maigo gid nga po 4 minutes 59 seconds. What's up mga bossing? Sa'yo naman kami papuntang na Ang gabi dyan. Danao. Ah, sige. Kasi nang nako ni Mabe.
Spaghetti. Kay ang accounting kay nausap man maglisod na ko. Lord, salamat kayo sa mayong panahon karon Lord God. Lord, salamat kayo nga nagatapos kita karon. Tagay lang mayong dalan Lord God nga makabiyahe mi nga safety Lord God, dili kay mas mga nautan. Lord God, sa Lord God nga tabangan po minimo Lord God nga ta maayo lang po panahon ng pag-adto dito Lord God. Ang Lord nga dili mo pasagdan o dili kay mas makadaot Lord God. Lord, tagay lang mi kusog Lord God. Lord, Lord God nga naara ka na mo always mo Lord God. Thank you sa Lord God. We love you Lord. Amen. Let's go, let's go, let's go. Uy, magkuha na, mag-haros dagan na, kuha na, safety rata. 1, 2, 3, Mayuri! Go! Ayan, mga bossy, babiyahin na kami mga bossy. Ayan, ayan na sila. Ayan natin. Ler, ang dahon na! Dahon ni Kalimot. Let's go! Burak tayo mamaya. Let's go! Yo, what's up? Andito na kami ngayon sa Danau guys. So, wala pang tao, kami pa. Right? Ito yung space namin malalo para may pang shoes tayo. Dave! What's up mga bossing? So, ngayon mga bossing na nag-abot na kami dito mga bossing. Let's go na, let's go na. Kaya. Samad ba? Ayan mga bossing, nandito na kami sa Danau. Ayan, dito kami sasayang mamaya. Ayan. Crispy nga manok. Tralalelo, tralalo. Oh, wizard. Kanon, sudan tubig ma. Mga pirma, Mula dito sil. Hulbok! Hulbok! O mga Bill. Ala ka tuman tong vlogger nga dansa si Jo Phil. Oh, di follow mo ko nimo. Kayo kwarta bi. Peace bomb. Kita sa camera med. Ayan lang mga bossing. Number 2 kami. Anak ko letter ko. Duha ko look ko na yan. Dahon nga, unsa ka dahon? Lukay? Nara. Tanay mo. Leo Vin Loretta ra ditso. Leo Binlorito. Kana ko sa.
Sige. Mana gani makmak gidala makmak. Organizing committees spearheaded by our youth sector, namely our Danao City Youth Commission, headed by Commissioner John. Daghang salamat, performer number 2 for that blazing performance indeed. They will set the stage on fire, literally. Thank you so much. True attraction. And please, if I maka-check to one of your members there, I believe, please, if maka-check mo kung okay ra ba, thank you kaayo. Ladies and gentlemen, let us welcome. And also, amuang gihangyo, kaya if possible, ato walang sang tagaan po unta o gagianan diha sa kilid entrance and exit sa ato ang performer. Pangit ang lasa ng gas, pre. Ang mga bossing, no? Pagkatapos ng sayo namin mga bossing. Ngayon, may lasa pa talagang gas dito sa lalamunan namin. Kailangan namin mag-gargle ng soft drinks para mawala yung lasa mga bossing. Hi guys! Bakit ni kami radyo? Mira, ba't yan eh? Yes, thank you so much, Danao City Youth Commission Performing Arts. Grabe ka talented. Hi vlog! Makita ko ani, nabit ito yung vlogger sa kuan. Production niya no, kaya ito yung pangalan niya. Junpil. I-vlog niya pa kuan. To request our communities. Hi vlog! Don't Dili, Uno. Again, among gihangyo kapasudlot tanan. Tanan daw, rundown. 30 seconds. Let's go. So yun guys, shoot na namin ngayon guys. Gigap competition si Tajem, given na ang ato mga cash prizes kay di po basta-basta, right? Our champion will receive a 10,000 pesos and a plaque. Cash and a plaque. And our second prize will receive 5,000 pesos and a plaque. And our first placer will receive 8,000 pesos and a plaque. Of course,
Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.